Mga ka-YouTuber, nandito po tayo sa Bagangos Farm, kung saan po ay dito pinapalaki yung ating mga manok na 45 days. Nakita nyo po yung mga bahay na yan. Bahay po yan ng mga manok. Dito po tayo, pupunta po tayo ngayon sa isang bahay kung saan ang mga sisiw pa lang ay kung paano pinapalaki. Yan, nakita po, akyat po tayo dyan sa taas. Yan, kung dito po dumadaan kapag nagpapakain ng manok. Yan, makikita nyo po sa ating video kung saan ay safety yung mga 45 days na manok. Ayan. Yan po sila. Natutulog pagkatapos kumain. Dire-diretso po dapat yung pagkain nila. Tapos kapag CR sila, yung dumi nila, diretso na po yung sa baba. Para hindi po sila nadudumihan. Tapos araw-araw din daw po yung nililinis. Kailangan mayroon din silang vitamins. Ayan po, oh. Mga busog sila. Pero dapat continuous yung pakain nila. Pati yung tubig, laging nakalagay lang din sa lalagyan para inom lang sila ng inom at saka kain ng kain. Ayan po, tutukan po natin yung mga sisiw. I think mga kuwan lang po to, mga 4 days pa lang siya. Pero nakikita nyo naman po kung gaano ang pag-aalaga nila. Malinis yung kanilang pinagkukulungan. Ay, yung isa po. Ayan, nakikita nyo po dyan, napakagaling. Talagang organized po. Alam na alam nila kung paano. Salamat po. Thank you for watching. Pa-share na lang po at saka pa-subscribe.